Daniel chapter 9. Babasahin po natin from verse number 25 hanggang verse number 27. Daniel po pagkatapos ng Ezekiel. Daniel chapter 9 verse number 25 hanggang verse number 27. At nakita na po, basahin po natin ng sabay-sabay. Ready? Read. Know therefore and understand that from the going forth of the commandment to restore and to build Jerusalem unto the Messiah that preached shall be 7 weeks, and 62 weeks. The street shall be built again in the wall, even in troublous times. And after 62 weeks shall Messiah be cut off, but not for himself, and the people of the prince that shall come shall destroy the city and the sanctuary, and the end thereof shall be with the flood, and unto the end of the war desolations are determined. And he shall confirm the covenant with many for 1 week, and in the midst of the week he shall cause the sacrifice and the oblation to cease, and for the overspreading of abominations he shall make it desolate, even until the consummation, and that determined shall be poured upon the desolate. Let's pray. Ama naming Diyos na sa langit, kami po Panginoon ay nagpupuri sa umaga nito sapagkat kayo po ay Diyos na banal, Diyos na dakila, Diyos na tapat, Diyos na mapagmahal, Diyos na nagligtas sa amin, patuloy na umiibig. Kung sino po kayo Panginoon at sa lahat po ng ginawa niyo po sa aming buhay, kami po Panginoon ay lubos na nagpapasalamat. Na-acknowledge namin, Lord, na wala po kaming kayang gawin kung wala po kayo. At wala rin po kami kung wala po kayo. Kaya inaalay po namin ang aming mga buhay sa inyo sa pamamagitan po ng paglilingkod po sa inyo at pagsunod sa inyong kalooban. Panginoon, inadalangin po namin sa aming pag-aaral ngayon ay bigyan niyo po kami ng karunungan, katalinuhan at buksan niyo ang aming isip at pangunawa upang maiintindihan po namin ang mga bagay na nais niyo pong iparating sa amin sa umagang ito. Ang banal na Espiritu niyo po ang siyang magabay sa amin sa aming pag-aaralan ngayong umaga. At ito po ang aming dinadalangin, may paggabay ng banal na Espiritu sa pangalan ng Panginoong Jesus. Aming Diyos Tagapagligtas. Amen. Tayo po lahat ay makakaupo na. Sa pag-aaralan po natin ngayon ay the marks of the end times. Or we can say the characteristics of the last days. The marks of the end time. The question this morning is this: are we living in the end times? Kung kayo ang tatanungin ko, nabubuhay na ba tayo sa mga huling araw? So, paano natin nasasabi at paano mo naiintindihan, bakit natin paniniwalaan na tayo ay nabubuhay na sa mga huling araw? So, sino makasagot? Taas lang ang kamay. Ayan, thank you, brother Yan. Tingin mo, bakit tayo nabubuhay na sa mga huling araw? So, kaya natin nasasabi, salamat sa napakagandang kasagutan. Kaya natin nasasabi na tayo ay tayo ay nabubuhay na sa mga huling araw sapagkat dun sa binasa nating talata. So, medyo malalim, pero unawain natin. Hihimay-himayin natin. Okay? So, pag may nagtanong sa inyo, bakit tayo ay nabubuhay na sa huling araw? Ito yung paliwanag. Daniel chapter 9, verse number 25, hanggang verse number 27. So, sundan nyo. Tingnan nyo yung mga Bible nyo kasi medyo malalim to eh. Kailangan natin ng pangunawa kapag propesya yung ating pinag-uusapan. Sa mga taga-subaybay po natin, mga kapatid, ay tingnan nyo po yung Bible nyo. Sundan nyo po sa Daniel chapter 9, verse number 25. So, hihimay-himayin po natin para masabi po natin na bakit tayo naniniwala ng mga huling araw na. Okay? So, verse number 25, know therefore and understand. So, alamin nyo,
Sabi nyo ng alamin, unawain nyo. That from the going forth of that commandment to restore and to build Jerusalem. So ngayon yung ibig sabihin dito, yung utos o yung decree. Okay? Commandment. In the other words, decree o utos. Okay? Anong utos? Ano yung utos? To build Jerusalem. Buuin uli yung Jerusalem. Bakit? Unto the Messiah the Prince shall be 7 weeks. So, yung 7 weeks dyan, nauunawaan ng lahat ng mga scholar, theologians, at mga commentator na pagkakasunduan na yung sa isang week ay naglalaman ng 7 taon. So, dapat pa naman black tayo, pero mamaya makikita nyo. So, pag sinabing 7 weeks, ibig sabihin, kung sa isang week ay merong 7 taon, 7 times 7. Yun, very good. 49? Ayun, amen. So, 49 weeks. Sa 49 weeks, 49 years. 7 times 7 equals 49. It means 49 years. Sa 49 years, yung sinasabi dyan, merong decree daw na itatayo uli ang Jerusalem. Bakit? Kasi nga nasakop sila. And 62 weeks. So yung 62 weeks, ano yan? 62. Kasi ang isang score ay 20. So 3 score means 60 and 2 weeks. So 62 weeks. The street shall be built again and the wall even in proposal. Verse number 26. And after 62 weeks shall Messiah be cut off, but not from himself. And the people of the prince that shall come shall destroy the city and the sanctuary. Para maintindihan natin ito, makakatulong yung chart. Okay, so tingnan natin yung chart. Kung makikita nyo, 7 times 7 again, 49 years. Okay? Again, sa isang week, merong isang taon. So, 7 times 7 means 49 years. So, yung 400 BC, bago isilang ang Panginoon, if I'm not mistaken, 400, it needs to be exact. Basta mga ganun, 400 to 500 BC. Hindi ako nagkamali, 459, mga ganun. Si Artaxerxes, nababasa nyo ba? Yan yung sinasabing decree kanina sa verse number 25. Decree of Artaxerxes. Ano? That the walls in Jerusalem will be rebuilt. O, in other words, pababalikin ulit yung mga Hudyo sa kanilang bayan. Kasi nga nasakop sila ng Babylonia. Ngayon, itong tinatawag na 70 weeks of Daniel, nakahati ito sa 3 yugto. Okay? 3 yugto. Unang yugto, yun nga, yung walls of Jerusalem will be rebuilt. Pangalawang yugto, yung 62 times 7, it is 400 na yan. 483 years. Okay? After ng 483 years, yung Messiah o yung Christos, mamamatay siya. Gets natin? So, nangyari nun, nung dumating si Jesus Christ. So, pangalawang yugto na. Punta tayo sa verse number 26. I hope you understand, no? And the people of the prince that shall come, destroy the city and the sanctuary, at the end thereof shall be with a flood. Ibig sabihin, ang katunayan na yung Messiah namatay na siya, yung Jerusalem na na-rebuild, na-built noon, ay mawawasak. So, kailan nawasak yung Jerusalem? Noong 70 AD. Very good. Noong si Roman General Titus, wala sabi nga ni Jesus Christ, makikita nyo itong templo, walang bricks na nakapatong, walang mga bricks na walang bato na makapatong sa isa pang bato. Lahat yan mawawala. Lahat yan ma-destroy.
Noong 70 AD nangyari yun. Yung mga Romano, wala talagang silang tinira sa templo. Kasi meron silang paniniwala na doon sa palaman ng mga haligi ng Jerusalem, ng templo, may mga ginto doon. Kaya lahat yun, tinibag nila. Again, ang katunayan na dumating na ang Messiah at namatay siya, ay masisira yung templo, sabi ng verse number 26. So, noong 70 AD, yung second temple, okay, it was destroyed by the Romans. So, pagdating ng verse number 27, and he shall confirm the covenant with many for 1 week. Yung 69 weeks, na-fulfill na. Pero yung sa verse number 27, yung sinasabi niya na in the midst of the week, yung 1 week na titira, hindi pa siya nangyayari. So dapat nung namatay yung Messiah, yung verse number 27, yung huling week, yung huling 7 years, dapat nangyari na siya. Pero hindi pa siya nangyari. So ibig sabihin, from the cross, hanggang sa dumating ang Panginoon, diyan nagsimula ang last days. So naiintindihan natin? Kung bakit tayo naniniwala, are we living in the end times? Yes, because when the end times begin, kailan ba nagsimula yung end times, yung last days? Nung namatay ang Panginoong Jesucristo. Kasi yung natitirang 7 years o yung natitirang 1 week ay hindi pa siya nangyayari. Namumuhay tayo sa tinatawag na dito sa chart, tinatawag niya na unrevealed parenthesis or timeless period. O ang ibang term pa ay gap. Namumuhay tayo sa napakahabang gap. 2,000, ilan na? 2,000, almost 2,000 years na yung gap. Amen nga. Amen. So, almost 2,000 years na yung tinatawag na unrevealed parenthesis or yung gap. Ibig sabihin, nung ika-69 week, yung 483 years, yung tinatawag na prophetic clock sa Book of Daniel, huminto siya. Ngayon, nasa end times na tayo. Ang tanong, kailan uli mangyayari yung last na 1 week or yung 7 years? Kapag dumating na ang Panginoon o yung tinatawag nating rapture. So, the question that are we living in the end times? The answer is yes. Why? Because of Daniel chapter 25, verse number 9, chapter 9, verse number 25 to verse number 27. We believe na yung 1 week, hindi pa siya nangyayari. Huminto yung prophetic clock. Huminto siya. Mangyayari ulit, nagagana ang prophetic clock kapag dumating na ang Panginoon o yung tinatawag nating rapture. That's why we will study this morning about the marks of the end time. Mga tanda ng mga huling araw. Or the characteristic of the last days. So, the question again, nasettle na natin yung tanong na are we living in the end times? Yes. Ang tanong, what are the marks of the last days or end times? Titignan natin yung the marks of the end times in humanity. May mga tanda sa mga tao. Hindi lang sa mga tao. The marks of the end times in religion, pagdating din sa religion, and the marks of the end time in church. So specifically, we will be reading 2 Timothy chapter 3, verse 1 to 4. Look with me, 2 Timothy chapter 3, verse 1 to 4. Titingnan natin yung the mark of the end times in humanity. Basahin natin. We know also that in the last days, perilous times shall come. For men shall be lovers of their own selves, covetousness, boasters, proud, blasphemers, disobedient to parents, unthankfully, unholy, without natural affection, breakers, false accusers, incontinent, fierce, despisers of those that are good, traitors, heady-minded, high-minded, lovers of pleasure, more than lovers of God. Now, nung time na sinusulat ni Apostle Paul kay Timothy yung letter na to, last days na ba yun? Yes, kasi namatay na yung Messiah.
Kaya nga sinasabi, di ba yung mga scoffers, sino nakakaalala ng mga scoffers? Yung sabi, sabi niyo dadating na ang Panginoon, hanggang ngayon hindi pa dumadating ang Panginoon. The question to that answer is that because God is long suffering. Okay? 2,000 years din nakakalipas. So, the very fact that this time that Apostle Paul is writing to Timothy, last day na rin yan. Last days with letter S. Ngayon, tinutukoy dito yung patungo sa sangkatauhan. Ano yung unang-una? Makikita natin sa verse number 1. Diba? This know also that in the last days, perilous time shall come. It means, trouble society. Diba? Ano na nangyayari sa mundo natin ngayon? Yung, merong verse sa Bible, sa Ecclesiastes, naalala ko lang, gusto kong verse na to pero kung bubuklatin natin, Ecclesiastes, hanapin natin. Chapter 7, verse number 16. Kung nandiyan kayo, Ecclesiastes chapter 7, verse number 16. Ang sabi dito ng mga ngaral, be not righteous overmuch, neither make thyself overwise. Why should thou destroy thyself? Parang, ngayon, naisip ko to, parang, ang tawag dito, naiisip ko yung mga nagrarally kahit meron pang mga COVID, kahit merong COVID o merong virus. Diba? Ay, dapat itong tama. Dapat ipaglaban natin to. Ang sabi ng Bible, be not righteous overmuch, neither make thyself overwise. Why should you destroy thyself? So, sa kanilang ginagawa, dahil sa tingin nila, ayun ang tama, junk, terror bill, or kung ano man yung pinoprotesta nila, diba? Righteous overmuch. So, because of that, they destroy themselves. Perilous times, grievous times. Sa Tagalog, ito ay yung panahon na mapanganib. Hindi na natin nakikita yung kalaban o kung ano pa man. Ano pa po? Yung tinatawag natin selfishness. Verse number 2. Sapagkat ang mga tao'y magiging maibigin sa kanilang sarili. Kaya alam nyo ba, ang word na selfie, nasa ano po yan? Nasa dictionary po yan. About every year may tinatawag na word of the year. So yung word na selfie, word of the year ata, if I'm not mistaken, 2016 or 17, yung word na selfie, may ibigin sa sarili. Lovers of their own selves. Self-lovers. Mapagmahal sa sarili, masyadong mahal. And covetousness. Sa Bible, pag sinabi natin covetous or covetousness, yung mga money lovers. Saking sa pera. Ano pa po? Yung mga tanda sa last days, patungkol sa sangkatauhan. Arrogance. Sapagkat ang mga tao ay magiging maibigin sa kanyang sarili, maibigin sa salapi. Mayabang. Diba? Yung boasters and proud, pwede ginugroup siya as arrogancy. Boasters, mayayabang, to brag about self-superiority o yung self-entitlement because you are like this, diba? And nung last atin, pinag-usapan natin yung about sa pride. Dahil, diba yung mga Edomites, dahil located sila sa ganito, dahil marami silang pera, marami silang mga wise men, naging mga pride sila. Mayayabang, proud, mapagmalaki, haughty or to look down on others. Diba? Alam niyo yung sa Pilipino tinatawag na utak talangka. Ano po yung utak talangka? Sabi niya, naghihilaan. Diba? Dito naman, hindi naghihilaan. Yung iba na nasa taas, talagang inaapakan din nila kung sino yung nasa baba. Mga proud. Ano pa po? Blasphemy. Sabi ng old Tagalog, mapagtungayaw. Mapagtungayaw. Abusive speech toward Jesus Christ. Diba? Ang pangalan ni Jesus. In English, diba? Jesus Christ, or in Hebrew, Yeshua, in Greek, Jesus. Pero sa English, ginagawa nilang mura eh. Diba? Pag nanonood kayo ng mga movie, ginagawa nilang mura yung
Hindi lang po yun, yung gagawin mong mura yung pangalan ng Panginoon. The very fact na ang isang group or isang tao na hindi naniniwala sa Jesus Christ ay Diyos, yun po ay considered as blasphemy. Number 5, disregard for authority. Disobedient to parents. Masuwayin sa mga magulang. Noon pa man, hanggang ngayon. Unpersuaded of their need to submit and to obey parental authority. So, yung picture, makikita nyo dyan, di ba? Sinasabihan siya ng nanay niya. Tapos, dati, naalala ko nung palagi akong pinapagalitan ng nanay ko, pangarap ko magkaroon ng earphone. Kasi kahit pagalitan ka, kapag nakalakas yung volume, hindi mo maririnig. So, noon pa man, di ba? So, hanggang ngayon, ano papansin mo sa picture? Walang pakialam sa sinasabi ng nanay. May pakialam sa sinasabi kung ano nung nasa... Kaya nga sabi, pag hindi mo di-disciple yung anak mo, ang magdi-disciple dyan, yung internet o yung mga nakikita niya, mga hindi maganda nakikita niya sa internet. Letter B, unthankful. Disregard for authority, under that, unthankful. Mga walang turing. O di marunong pasalamat. No appreciation for what their parents gave to them and ultimately what God gave them. Diba? Hindi marunong magpasalamat. Ungrateful. Halimbawa, nilutuan ka ng kuya mo ng pusit. Pag masarap, sabihin mo masarap. Tapos magpasalamat ka, ayun ba? Pero pag di masarap, okay lang, hindi mo sabihin. Joke lang po yan. So, masarap man o hindi masarap yung pagkakaluto, dapat magpasalamat pa rin tayo, lalo na pag magulang natin nagluto. Unholy, mga walang kabanalan, no reverence for that which is sacred. Kaya nga, yung mga kanta natin sa church, huwag niyong gamitin huwag niyong imamash up sa sa mga wordly song. Kunyari, yung, ang tawag yun? Hindi. Yung, alam niyo yung Christian song, tapos biglang sa dulo, gagawin mong wordly song. Diba? Ay buti-buti mo, Panginoon, tapos, pinupuri sinasamba kita. Ay, hindi yung kanta yung lagi niyong kinakanta, Brad. Tapos sa dulo, at sa akin ay nagaw mo siya. Yung mga, doon kasi lumalabas, yung mga kinakanta natin sa church, dapat hindi natin binabago eh. Amen? Amen. Hindi natin ginagawang yung tono kukuhain tapos gagawin mong memes or kung ano pa man. Ano pa po? Without natural affection, walang katutubong pag-ibig. What is the modern example? Yung mga naniniwala sa abortion, nakita niyo yung picture, this is my body, this is my choice. Diba? It's my rights. So, ibig sabihin ng walang katutubong pag-ibig without natural affection. Ano yun eh? Likas sa'yo mapagmahal ka sa masama, pero walang natural affection o likas na pag-ibig dun sa mga dapat mahalin. Okay? Kaya nga, pag pinanood mo yung Boss Baby, mga tao hindi na nag-aanak. Ano pa lang yung bebay? Ano na lang, nag-aalaga na lang ng aso. Diba? Kasi yun na yung pinaka-baby nila. Tandaan natin, pag pinag-aralan natin ng Genesis, ang hayop ginawa para sa atin. Hindi tayo para sa hayop. Siyempre, alagaan natin sila kasi sinabi ng Panginoon, alagaan natin sila. Pero pag mas binibigyan mo ng importance, yung hayop kaysa sa mga tao, yun po ang mali. Ano ba po? Liars, mga marks, this last day. Truce breakers, mga walang pagtulubag. Refuse to be bound by agreements. False accuser, mga palabintang, devilish slander. Kaya yung, pag may pinasa sa inyong link sa messenger, o may nabasa kayong art, di ba minsan sa Facebook, pag may nag-post, nakalagay lang yung title. Tapos, hindi mo pa nagbubuksan yung article, shinare mo na agad. Hindi mo alam, fake news pala yun. E paano kung yung taong to, hindi naman talaga yun yung ginawa niya? Yun yung kaibigan mo. So,
Kung pag mag-share ka, huwag mo kaagad i-share. Buksan mo muna, basahin mo. O pag-aralan mo, tignan mo yung source kung tama. Ano pa po? Verse number 3, can the group as wild, rowdy, and lawless, incontinent, mga walang pagpipigil sa sarili, uncontrolled, unrestrained, no power over their emotions, words, and action. Fierce, mga mabangis, diba? Mga brutal, despisers of those who are good, hindi mga maibigin kung ano yung mabuti. Literally, to have no love for good. Verse number 4, inconsiderate. Traitors, sabi ng verse number 4, mga traitors, mga lilo, to betray someone or to ruin them. Ang pagtatraitor, hindi lang ito sa pelikula, nangyayari ito sa totoong buhay. Heady, mga matitigas ang ulo. Number 10, verse 4, in verse 4 again, egocentric, high-minded, mga palalo, conceit, mga pagmataas, and then lovers of pleasure more than lovers of God. Mga maibigin sa kalayawan kaysa sa mga maibigin sa Diyos. Pleasure lovers rather than God lovers. Ano pa yung mga example nito? Minsan, biktima din tayo, di ba? Mas mahal natin yung ibang bagay o mas nakalaan din yung affection natin kaysa sa mga bagay na patungkol sa Panginoon. So, ayan po yung mga marks patungkol po sa sangkatauhan, in humanity, mark of the end times in humanity. So marami po yan, hindi po natin masyadong mapalawig pa, pero naiintindihan po natin yung lahat. Ano naman po yung the marks of the end times in religion? So again, in verse number 5 of 2 Timothy chapter 3, having a form of godliness, but denying the power thereof, from such turn away. Yung tinatawag na religious formality. People will be satisfied with having the external shell. So, it's good na meron yung mga tao, meron silang tinatawag na spiritual longing o spiritual interest sa mga bagay na patungkol sa spiritual o sa tinatawag natin the sa mga deity, yung being na mas superior sa kanila and they want to worship them. Pero ang nangyayari kasi, mali po yung sinasamba. It is just in external godliness, pero wala naman po talagang realidad sa pangloob. So yung mga example natin, including Christianity, because in the umbrella of Christianity, marami pong mga groups na hindi naman po talaga, wala naman po talagang reality inward. So, we will not explain lahat ng symbols. Pero yung mga hindi tayo masyadong pamilyar, itong Taoism, alam mo yung Taoism? Yung they believe in two gods, yung God of Destroyer and God who create. So, hindi po ito kompleto. Then, lahat naman to, in the end times, mag-iisa sila for one world religion. Religious quacks will increase and will easily lead astray the naive who need an answer to their guilt of sin. Diba? Dahil meron silang, diba, nung tayo ay hindi pa nasa totoong pananampalataya, pag tayo nagkakaroon ng kasalanan, anong ginagawa natin? Ay magsisimba ako. Para, ano yung natin? Para mabawasan yung kasalanan na nagawa ko. Kasi merong guilt of sin na gusto natin na in our own works ay masolusyonan. So, hahanap tayo ng paraan. Ay, hindi, this religion will not work for me. So, mas gusto ko to, mas okay to. Diba? Diyan sa lumang Taytay, Panaytay, meron dyan tinatawag na may yung bagong cult ngayon na bago yun eh. Happy Science ata ang tawag doon. So nakita ko meron dyan sa may Number 2, yung tinatawag nating indoctrinal intolerance.
Makikita naman natin ito, wala po sa 2 Timothy chapter 3. Makikita naman natin ito sa chapter 4. Tignan natin. 2 Timothy chapter 4, verse number 3 to 4. Yung sabi po ng Biblia, "For the time will come when they will not endure sound doctrine." Ayaw lang ng mga tao na ng mga doktrina. "But after their own lust shall they heap to themselves teachers of itching ears." Okay? "And they shall turn away their ears from the truth and shall be turned unto fables." Ano po ang example nito? Ito. Kung si John the Baptist ay nabubuhay ngayon at mag-preach siya, ito yung sabihin ni, alimbawa, because si John the Baptist, "O generation of vipers, who hath warned you to flee from the wrath to come?" So sabihin ng iba, "Oh John, you're a legalist." Bayaw na ng tao ng mga hard preaching, hard rebuke. Or, "Oh Brother John, you're pushing people away from Jesus." Yan yung mga, mga trend ng mga phrases, mga clause, na kapag ikaw ay nagbe-preach ng mga hard doctrine, or tago sa puso, or faithfully preaching the Word of God. "John, you need to show more love, love, love." Or, "Just tell people how much God loves them." Diba? Puro doon lang yung side sa pagkabig ng Diyos. Pero, tandaan natin, yung attributes ni Lord na love, isa lang yun sa mga attributes na. Hindi pinipreach yung that God is just, or God is holy, God is immutable. So, may mga churches na hindi sila nagpipreach ng revelation kasi nakakatakot daw at mahirap unawain. Pwede sinasabi din niya yun, "You're not very Christ-like, Brother John." Ay, ito ba? Hindi kasi masyadong mabasa eh. Walang masyadong clear sa internet. "You're not very Christ-like, Brother John." "Brother John, stop judging everyone." Diba? Yung Matthew chapter 7, verse number 1, "Judge not." Tapos biglang binura na lahat. You're judging everyone. Kaya nga, ang bato doon, pag sinabihan ka na, "Oy, nang-judge ka." "Oy, ikaw din, nang-judge ka din." "Bakit?" "Ginajudge mo na nang-judge ako." "Ay, kayo din nang-judge ka. Ginajudge mo na nang-judge ako nang ginajudge kita." So hanggang sa maubusan na lang kayo ng laway. So pag sinasabihan ka na judger ka, o nang-judge ka, sabihin mo rin, ikaw din judgmental ka kasi ginajudgmental ako. You need to be, "Oh Brother John, you need to," Brother John. "Oh Brother John, you need to build the relationship with them first." Yung meron tinatawag kasi na kailangan maging kaibigan mo muna siya hanggang sa maging close kayo para ma-share mo siya ng gospel. May mga ganong pagkakataon, pero hindi lagi. Ang sabi ng Bible, "Go and preach the word." Diba? "Very therefore and teach all nation." Hindi sinabi ng Bible na you need to be friend muna bago mo i-share ng gospel. Kailangan meron mo ng relationship. Siyempre, makapangyarihan yung tinatawag na rapport. So, makakapag-build ka ng merong isang ground na nagkakasundo kayo para makuha mo yung loob niya. Pero, hindi sinabi again sa Bible na dapat magkaroon na tayo ng relationship bago natin share ng gospel. "Oh Brother John, you're being a stumbling block." Kaya nga, sabi diba, pag ikaw na-offend ka sa preaching, huwag kang magalit sa nag-preach. Mag-amen ka pa, magpasalamat ka pa. Kasi nangusap sa iyo ang Diyos, tinamaan ka. Amen ba, Brother Franklin? Next is spiritual apostasy. Verse number 1 of chapter 4, 2 Timothy. "Now the Spirit speaketh expressly that in the latter times some shall depart from the faith." Okay? Apostasy. And then, bibilisan natin, false asceticism. Asceticism means that the doctrine, the renunciation of worldly pleasures, it is possible to achieve a high spiritual or intellectual state. So, ito yung mga talagang binabaw nila yung sarili na sa lupa, kung ulo lang yung nakalabas,
Kasi naniniwala sila, yung mga monks, naniniwala sila, in doing that, magkakaroon sila ng high spiritual or intellectual state. So, yan po ang the marks of the end time pagdating po sa religion. And then, last, the marks of the end time in the church. Ito po, maganda to. Revelation chapter 2 and chapter 3 describe 7 actual, literal local churches. So, sa pag-aaral ng Revelation, meron tinatawag na 4 views, makikimiki, yung tinatawag na preteris. Mga preteris, sila yung Revelation daw, Book of Revelation, natupad na yun, kahit hanggang chapter 21, natupad na yun nung time ni John. So, hindi na yung matutupad. Ang tawag yun mga preteris. So, marami nang niniwala dyan yun. Next, yung tinatawag natin na ideologies. Ibig sabihin, yung ini-spiritualize nila, ay hindi totoo yung 1,000 years. Ibig sabihin yan, 1,000 years na. Walang ganyang mangyayari. Pangatlo, yung tinatawag nating kalimutan ko yung isa. Pero yung pang-apat, yung stand natin, futurist. Ibig sabihin, naniniwala tayo, meron kasi pagkakahati ng Revelation. Punta po kayo sa Book of Revelation. Revelation chapter 1, verse number 19. So, kung nandiyan kayo, sundan niyo ako. Revelation chapter 1, verse number 19. Write the things which thou hast seen. Isulat mo yung mga bagay na nakita mo, and the things which are at yung nakikita mo. So, past, present, and the things which shall be hereafter. Isulat mo yung nakita mo, nakikita mo, at yung makikita mo na mangyayari pa. So, ang pagkakahati ng Revelation, yung chapter 1, verse 1 hanggang verse number 18, ayan po yung which thou hast seen, yung nakita mo. And then, and the things which are, yung makikita mo, yun yung mga churches. Yung 7 churches na sinulatan ni Apostle John. And the things which shall be after. From Revelation chapter 4 down to chapter 21 hanggang matapos yung book. And in Revelation chapter 2 and chapter 3, yung mga churches dito, actual and literal local churches na nag-i-exist doon sa kanilang time in Asia Minor. So, and in doing that, these churches, it has a certain, characteristic or qualities which will characterize the spiritual situation of the local churches in the last day before the rapture. So, para mas maunawa natin, yung mga churches noon, yung 7 churches noon, ang tanong kasi dyan, 7 lang ba yung churches noon nung buhay si John? Hindi. Hindi natin alam. Pwede marami na. Kasi kumalat na ang Christianity. Pero, that 7 churches, merong special message ang Panginoon. That certain local literal churches na nag-i-exist noong panahon ni John, they had certain characteristic na meron din yung mga churches ngayon. Okay? Ano yung mga yun? The proof with that, it is because the Holy Spirit did not merely have a message for each churches. Laging sinasabi ng Bible, but it is speaking to the churches. Plural. Verse number 2. Chapter 2, verse number 7. Makikita natin dyan. He that hath an ear, let him hear what the Spirit said unto the churches. Plural. Verse number 11. He that hath an ear, let him hear what the Spirit said unto the churches. And again, hanggang verse number 17, 29, chapter 3, 6, 13, and 29. So ano po yung mga characteristics and qualities na meron sila noon at hanggang ngayon meron pa rin ngayong end times? What kind of churches will exist in the last days prior to the rapture? Makikita natin yung unloving church. By the way, meron tinatawag kasi ng mga belief na yung tinatawag na yung mga church ngayon, lahat ng church ngayon, yan yung Church of Laodicea. Kasi nga,
siniseparate nila. Halimbawa, yung 1st century hanggang 4th century, yan yung church ng Ephesus. Okay? Si 5th century hanggang 7th century, yan yung church ng So, by age. But then again, nung time ni John, mga literal churches yon. So, ano ba yung mga characteristic ng mga churches noon na meron din ngayon? Hindi lang tayo yung mga lukewarm church or Laodicean church. Kasi hindi naman lahat ng churches ngayon ay lukewarm. Yung iba ng mga maliliit na mga churches, sino pa yung mga maliliit? Sino pa yung nag-aapoy sa Panginoon? Pero ano yung mga characteristic nila noon na meron nag-exist sa mga church ngayon? Una-una, unloving churches. Like Ephesus. Diba? The Lord described them as a working churches, discerning, enduring, and separated church. Yet, they left their first love. Nalimutan nila yung kanilang unang pag-ibig. Walang iba kundi ang Panginoon. Number 2, suffering churches or persecuted churches. Diba? Pag magbabasa tayo ng mga articles patungkol sa mga underground churches, sa mga restricted area, yung mga tinatawag natin communist country na hindi pwede ang Christianity, sila yung mga persecuted churches. And they exist today. Number 3, number 3 again, compromising churches like Pergamos. Mga compromiser, di ba? Once you lower the standard sa music, lahat na yan. Wala nang standard yung church. Okay lang maghikaw, okay lang lahat. Basta ang importante, nag-church ka. Okay lang, tawag dito, kahit anong suot mo pag nag-church. Compromising. Ano pa po? Yung mga churches in the end times. Worldly churches. Diba? Kaya ako, I'm sorry pero hindi talaga ako fan na yung kung ano yung trend ngayon, i-adapt yun ng church para maging pasok din sa mga tao. Hindi po talaga. Halimbawa, yung Mobile Legends, yung logo ng Mobile Legends, okay? Kasi yun ang trend ngayon eh. Kukunin mo yun bilang logo ng camp. Hindi talaga ako dun eh. Kasi you're adapting the concept or the system of the world para lang makakakot ka ng maraming tao. Hindi talaga po ako pan ng ganun. Kaya okay yung mga ganito, able to teach others also. Amen. Yung biblical. Halimbawa, yung hype kang YP ka. Mga ganun. Tapos yung mo na. Number 6, faithful churches like Philadelphia. Number 7, complacent churches like Laodicea, and self-sufficient churches. Again, like Laodicea. Arrogant, lukewarm. And the last one, empty churches. Pag binasa natin yung Hebrews chapter 10, verse number 24 to 25, last verse, basahin mo natin. And then we will, wala na tayong oras, we will begin our service. Hebrews chapter 10, verse number 25. Not forsaking the assembling of ourselves together, as the manner of some is, but exhorting one another, and so much the more, as you see the day approaching. Again, the day is approaching, di ba? Palapit na panahon. Yung mga tao, di ba? Kinaliligtaan nila yung pananumbahan. Yung pagpunta nila sa church, o sa panahon natin yung ngayon, kinaliligtaan nila na manood ng live streaming. Anong ginagawa nila? Yung live, nakaganon sa gilid, pero nagtitingin ng mga memes. Tama ba yun? Mali yun! Kaya sabi ikaw hindi ka tumitingin ka lang ng mga memes, hindi ka nanonood. Kaya ibang mga pastor, din daw sila nagla-live streaming kasi wala naman daw nanonood. Kaya noong nakaraan, ang viewers sa Sunday School ni Puera, 10. Tapos, pag-usapan natin yung tithes. Sabi, baka mawala yung viewers. Nabukasan niya. Kasi tithes na yung pinag-usapan eh. So, yun po mga kapatid, we're in the last days. Makita natin yung
makita natin na march in the humanity, sa religion at sa church. That's why, sabi ng Bible, be sober. Maging mapagmatsyag po tayo. And let's pray. Our Father in heaven, maraming salamat po sa pag-aralan po namin. We know, Lord, that we're in the last days. And thank you for your word na narito po hawak po namin. Pinanindigan. Kaya po, Panginoon, tulungan niyo po kami na pumatagpuan po kami na tapat na nag-lead po sa inyo hanggang sa pangalawang pagbabalik po ng aming Panginoon Kristo. At bless niyo po kami sa aming patuloy na pagsamba sa inyo ngayong araw. At sa lahat ng programa pa hanggang mamayang hapon. And all of these things we ask in the name of our Lord Jesus Christ. Amen. So mag-start na po tayo agad ng ating